YTX guys, palit tayo na timing chain. Asa si timing chain? Yamaha 96. Ang haba guys. 96. YTX Inmax, pareho ang timing chain. Aerox. Tapos tanggal tayo ng flywheel. Then magbukas tayo dito sa long cover bago natin isalpak to. Maya. So tapos natin tanggal guys ang flywheel. Gamit lang tayo ng puller. Hoy, hangin oy, burnout. Burnout yan eh. Tapos tong lock. Pwede ba? Starter Lagi, na. kaya gani ko papulkin. Pwede na lagi. Sila ko dito Then, pagkatapos tanggal tayo dito. Yan, yun lang. Itong head para maihulog natin yung timing chain. Tingnan mo yung timing chain. Wala na. Okay. Oh. Tingnan mamaya yung timing chain. Wala. Ang itim talaga ng makina. Oh. Hipon ako. Ayan oh. Lagi na kayo utog kamay. Hoy, pula ko. Medyo maingay Oh, sa na, palagi. sakyan. Kasi Gali-gali, ah, linggo ngayon Mas mayroong kailan balak. Mayroong balak ang mga Dali ah. ano. Wala. Okay, sige, tanggal ya boys. Maya. Pero mas ganahan mo sa badya. Tanggal ah. Es que baso ng gasolina. Ibangan ni mo ito ba? Tapos Nagkasalay? Ako rin, nabago. Di nila ning butang. Ay, di ba? notin lang yung radyo. Bawal lagi masabay sa sama ng uliko ba? Ah, kabalo na ako bar ko nga sa bar din butang bar. Dilo, na ako na din magana sa batin. Camger. Ilo lang yung dili ba. Lagi na ganyan. Then pagkatapos Di, lugo. Lagi ka nila sila lang. notin Buhay na lang. kayo. Kamu tuloy, magbuhay. Ito guys. Ito lang yung magtanggal ng kadena guys oh. Dami lang ba? YTX. Nagkaroon ba? So 96 yan. Bata. Bilangin natin 2, 4, 6, 18 2, 4, 6, 18 20 2, 4, 6, 18 30 2, 4, 6, 18 40 2, 4, 6, 8 so 96 boy sige limpyo sa rin boy mga pisa limpyo eh. So linisan lang muna bago natin ikasa yung bago. Masyadong yan. Masyadong marumi. Yan. Kami na limit eh. Ayun na. Nasaan na? Inira. Yan eh, punasan na karir ang limpyo eh. Yung Punasan parts. na. Yung parts lang. Yung parts. Ano kaya ro sa bay? Kapit na tayo. Yung bago. Asan yung luma? Ayan, luma kayo. Haba na oh. Ihulog lang dito guys oh. Ganyan. Yung kadena. Kaya ito mangiwati dire ah. Di nang lahat. Doon sa puno ah. Bawal dito. Yan. Tapos Ako na lang mag-base. Nga base dito man. ayan. Tawad. Salpak.
na yan. Ano? Birol. Pasalpak na. Rons, huwag ka munang maingay, Rons. Nakabidyo pa ako. Yan. Yun yan, Rons. Yan. So, kunin nyo. Pag ako malaki, hindi mo na. Then ang sunod, itong plate. Ayan. Tandaan lang, baka malaglag ang bolt. Samlo yung nalo sa imong papa. Tapos, Sa ano? Bagong palit, bagong bayad, bagong overhaul. Hingga hama na ng itong daan. diba? Kaya kwarta ng overhaul. Naka Baba natin pagka para makita. tingin na gatong nalo. Yan. Tabla. Tabla yan. Hindi mo na eh. Ting higpit lang. Sige. Ayos na. Yan. Okay na mo daw. Okay. Puro. Yan na yan. Hingga. Then pagkatapos, asa lang gear boy? Ha? Asang gear? Sus. Ay, bonus be. Hey! Hello. Sakyan dyan. Then, yung flywheel, lagay lang yung ano. Then, pagkatapos itong washer. Dito yan. Ilawon ba? Ikaw lingkod. Ayan. Din salpag. Ayan. Kalimutan. Washer. Okay. Boy. Higpit na tayo, boy. So, gamit lang ako guys ng filter. Oil filter remover. Ebran out. Saka sira din yung electric impact rin, so yung cordless. Ano lang muna. Gamit tayo ng torque. Higpitan natin. Kutsinta. Okay. Tama lang. Lang tuduhan.
Then pagkatapos yay, mayroong mga sana yun. Yan. Then pagkatapos cover boy. Yan. Cover na. Ang ko na boy. Then pagkatapos cover na boy. Yan. Pagkatapos lagi. So take over lang siya, mag-bolt lang. Pagkatapos timing natin. Take over ang third mate. Pagkatapos sigpit, timing natin yung ano, timing sheet. Klaro? Bungki oy. Abong? Ano ba mo lagi ya? Lagi. Lamin. Kuyoy. Pasok natin po. Kamsap. Yan. Ito na agad. Tingnan natin. Sintro na to, Ritso. Ito yung timing guys, oh. Yan. Ay, puro kudiyo. Nalaglag pa. Sangipin tayo, sangipin. Tingnan natin. Ayun o. Yan itong pin. Kalimutan. Ayan dyan. Pin. Pagkatapos. Ganun. May insulto sa mga dito. Ipapin lang. Ayun. Yan ang hitsura guys. Yan. Ito yung timing mark. Yang guhit. Dapat sintro dito sa taas. Then pagkatapos dito naman sa ilalim. Hindi makita. Asa na yan? Yan o. Dapat sintro-sintro yan. Then pagkatapos lagyan na natin ng next, itong bolt. Bolt ay 12 mm lang. Okay. Then pagkatapos release natin yung tensioner. Ayan.
Tingnan natin. Yun. Nandiyan. Then pagkatapos ma-release ng tensioner, review. Tingnan natin. Align. Yung timing mark. Then dito sa ibabaw, split. Align. Then dito. Tingnan natin kung di ba nawala. So nawala na yung ano, timing. Ibig sabihin yan, yan o, yan o, yan. Lagay lang natin sa gitna. Then review natin uli. So perfect. Align. Then higpit. Pagkatapos higpit, tapos lang ang video natin. Hindi natin nabaan. Higpit na tayo, boy. Asa na yung 12? 7 minutes. So kinakita ko lang guys ang torque wrench. Ito hindi na kailangan tuduhan. No, sobra na. Okay. Ganun lang. So yung compression release kailangan talaga guys ganun mo guys, baka mali pagkakabit. Kailangan nagalaw yung decompression. Ayan. Then ito naman timing, walang ano boy. Ikutin muna natin lagyan natin ng clearance yung intake 0. Ayan. Dito naman walang alog. Mali yung ano. Sige. So ikutin natin. Yan. Exhaust stroke. Then intake stroke. Pagbalik sa rocker arm sa taas, compression. Then pagkatapos timing natin. Ang sunod power stroke o ignition stroke. Tingnan natin kung mayroong gap. Wala. Dito naman sa kabila wala din. So, hindi pwede yan pagka ganyan. Yun o. So, pwede gamitan ng filler gauge. Pero dito, mayroon tayong filler gauge pero di ko na kita dahil gamit lang tayo ng imim. Yan. Dito naman sa exhaust kailangan mga 20. Balik uli. Intake, pression, then power. Check natin yung walang gap oh. Langgap guys. Dito 0. Kailangan lang napagyan natin ang gap. Masarap na gawin. Rugby kan eh. Ini mikir. Nice. Perfect guys. Yan. Mata-mata system guys. Okay. Steel robin. Then ikot ulit. Yan pala guys. Ikot-ikotin natin. Balik tayo sa exhaust stroke. Intake stroke, compression. Then ignition stroke o power stroke. Then check ulit. Di nagbago. Kumanda pa lalo.
sarado mo na boy. Review ulit. Paghigpit. Okay. So ikaw nang bahala boy. Tapos sarado, change oil. Hindi mo nakita. Sus, di makita. So ito lang guys ang ginawa natin. Lagay lang tayo hanggang. No? Okay, final. Higpit na, dito higpit. Isarado na lang dito. And pagkatapos paandar na. Dito na tayo paandar guys para sobrang haba ng video. Okay. Oh, andar na yun ayo. Oh, so mingaw na ang timing chain. Wala na ang kala-kala. Okay. Salamat. Goods na. Nara ka simple guys. Oh. Musibat na dayo no. Oh, sige. Okay na. Oh.